What's up, what's down mga bay? Welcome back to my channel. Yes. For today's video, nakita niyo naman sa title and nakikita niyo naman sa pagmumukha ko, walang kaayos-ayos. So, today's video, gagawin ko yung gandang pulbo at lip tint lang. Literal talaga na pulbo at saka lip tint lang yung gagamitin ko. Kasi yung ibang nakikita kong videos, may nilalagay pa silang mga ka-eme-eme, ka-chemerut sa kanilang chemerut. Yung ginagawa nila is, may nilalagay pa silang ibang product sa mga mukha nila and ayun, hindi naman ako maalam sa mga ganyang bagay. And honestly, hindi talaga ako pala makeup kasi wala naman talaga akong alam dyan sa mga bagay-bagay na ganyan. And ayun, lip tint lang talaga at pulbos yung ginagamit ko. Pero ngayon, hindi na ako masyadong gumagamit ng pulbo kasi feeling ko dun ako nagkaka-tigyawat, nagkaka-pimples kasi yes. And by the way, nagbe-breakout nga pala ako ngayon kasi meron ako ngayon. Yay! Bago nga pala ako mag-start sa pakeme-keme ko. Gusto ko lang i-shoutout si Mio kasi, ayun, sa kanya to galing tong background ko ngayon pag Galaxy Kemerut. And yes, guys, follow niyo siya sa kanyang Instagram account. Ilalagay ko to sa screen at Mio Mayoni. What? Di ako sure kung ito ba tama yung yung username Mayonnaise. At saka yung art account din niya na Mayonnaise. Di ako sure kung tama ba. Basta ganun, ilalagay ko sa screen. Follow niyo siya, guys. As in, grabe yung mga yung mga artworks niya. Sobrang ganda. And yes, sobrang thank you kay Mio. I love you. And ayun nga, dami kong daldal. Yes, ganun naman talaga. Hindi to video na Trixia kung walang daldalan. So, ayun na nga. Without further ado, let's just get started. So, ayun nga, ito lang yung gagamitin ko. Yung Johnson's Bedtime Baby Powder and itong lip tint ko na fun fact lang, itong lip tint ko, binili ko to siya. First lip tint ko sa buong buhay ko. Binili ko to siya last week ng July or third week, basta sa July 2018 ko to siya binili. And alam niyo guys, sobrang kaunti pa lang yung bawas niya. Ayan. Siya, beauty guru ko, no? Di nyo siya nakikita, pero ayan, sobrang late pa ng bawas niya. Hindi ko alam kung bakit. Pero ayun na nga, ito yung gagamitin natin yung pulbo, tsaka lip tint. Chic and lip tint na siya from KJM. Update nga pala sa buhok ko, ayan, 1 week na mahigit yung nakalipas and may kulay pa yung buhok ko ng green. So, kung hindi nyo pa napapanood yung DIY crepe paper hair dye ko, ilalagay ko yung link sa description box below. Check nyo yun kasi, check nyo lang. Huwag yung i-wrong. Corny. So, ayun na nga, magsa-start na ako. So, yung una kong gagawin is maglalagay muna ako nitong cheek and lip tint sa cheek ko. Yes. Pero wait mo. Oh my God, ang dami mong daldal. Mag-start ka na dyan, hoy! Hindi pa talaga ako marunong maglagay ng mga kung ano-ano sa mukha ko. Kaya huwag niyo po akong i-judge kung hindi ko siya malagay ng tama. Pero, channel ko naman to. Video ko naman to. So, wala kayong magagawa. So, yes. Wait lang. May ko dito. Malaking salamin. Okay. Siguraduhin yung malinis yung kamay nyo para hindi siya maano sa ano. What? Para hindi maapektuhan yung nyo. Yung skin nyo. Ganun. Hindi talaga ako. Kaning kantahan, ikaw ka lang. Yeah, alam mo siyang bayhan. Hindi ko alam kung nagpapantay ba siya. Wait. Oh my God.
Ayan, natapos ko ng, oh my god, bakit po sobrang pula? Uy, tama ba itong ginagawa ko? Wala na. Bakit namumula yung ilong ko? Pero ayun na, tapos na ako sa cheek. Ha? Ayan. Hindi niyo siya makikita. Ewan ko, ba't tayo So, yung next na gagawin ko is, ito-try ko maglagay dito sa, anong tawag dito? Eyelids. Yes, eyelids. Eyelids ba to? Ewan ko, basta ayun. Lalagyan natin yung wala talaga akong kaarte-arte sa mukha ko. Kaya nga sobrang dami kong tigyawat eh. Pantay ba siya? Hindi ko alam kung nagpapantay. Di talaga ako marunong. Ayan. Gawa-gawa ng video, pero di naman marunong. So, yung next na gagawin ko is, magpupulbo na ako. Yeah. So, ito yung gamit ko, Johnson's Bedtime Baby Powder, yung violet. Pero yung gusto ko talaga is yung pink na, oh my god, ang ingay nila. Okay, maingay ba siya? Yung ginagamit ko talaga noon is yung pink kasi sobrang bango niya. Pero ngayon, ito lang yung meron ako. Kaya ito yung gagamitin natin. Pero, nasa inyo naman yan kung ano yung, nyo, mas prefer nyong gamitin. Lala. Lagyan nyo rin yung, leeg nyo. Para magpantay yung mukha nyo tsaka leeg. Para hindi kayo mukhang sinampal lang maraming harina. Ayan. So, ayan, nilagay ko na yung pulbo. Parang nawala yung yung chick. Pero ayan. Kasi may may ilaw, kaya hindi nyo siya masyadong nakikita. Yung next na gagawin ko is ito, maglalagay muna ako ng lip balm. Ito is from Nivea. Original Care. Kailangan natin alagaan ang lips natin kasi isa din to sa mga tinitignan ng mga tao. Charot! Tapos, yung last na step is itong magli-lip tint na ako. Same pa rin yung gagamitin ko. Yung yung KJM Cheek and Lip Tint the shade of Bloodshot. It's a bloodshot. Wait lang, ang corny nun. Oh my god. It's a bloodshot. Na. Anyway, maglalagay na ako. Pati sa paglilip tint, hindi rin ako marunong. Ayun, gumagamit ako ng lip tint simula nung napansin kong sobrang putla talaga ng lips ko. Kaya, ayan, para dagdag, So, ayun na. Ito na yung final look natin. Yung gandang pulbo at lip tint lang. Diba? Sobrang, lang niya. Sobrang simple lang niya. Kasi nga, lip tint lang at saka pulbo yung ginamit natin, mga beshi. So, ayun na. So, ayun, yung purpose ko talaga dito sa video na to is para sabihin sa inyo, or especially sa mga babae dyan, na ito yung tatandaan mo na kahit mataba ka man, or mapayat, morena ka man, o maputi, may pimples ka man sa iyong mukha, or wala, or clear skin ka man, may makeup ka man, or wala, maganda ka. Huwag mong isipin na hindi ka maganda kasi walang nilikha ang Diyos na hindi maganda. Hindi ka pangit. Walang pangit, okay? Maganda tayong lahat. Maganda tayo in our own way. And wag mong isipin na naiiba ka sa mga
tao, naiiba ka sa iba. Ano daw? Huwag mong isipin na naiiba ka sa mga nakakarami. Kasi lahat tayo ay pare-pareho lamang. Basta lagi mong tatandaan na ang kagandahan ay hindi nakikita sa panlabas na katangian ng isang tao. Hindi siya nababase sa pisikal na kung ano man ang meron sa isang tao. Kasi ang kagandahan ay nakikita sa panloob ng isang tao. Aanhin mo ang kagandahan mo kung ang ugali mo naman ay pangit, 'di ba? Naniniwala talaga ako sa simplicity is beauty. Kasi yun yung natural na pagkatao mo, yun yung natural na itsura mo. Okay lang naman na magpaganda ka kasi syempre gawain din naman yun ng mga babae, pero wag mo lang talagang paabutin sa punto na hindi mo na makikilala yung sarili mo. Basta ayun na, love yourself. Wag mong ikahiya yung sarili mo kasi ikaw lang naman ang andyan para sa sarili mo. Wag mong pakinggan yung mga sinasabi ng ibang tao kasi hindi naman yun magmamatter. Ikaw lang naman yung may alam sa sarili mo and alam mo kung ano ang totoo, kaya ayun. And yes, that's it for this video, guys. I hope nag-enjoy kayo or nagustuhan niyo itong video na to, and if you did, please give this a thumbs up. And subscribe to my channel kung hindi ka pa na-subscribe. I-click mo na yan, best. Ayun, sige, go. Click. And i-click mo na rin yung notification bell kung gusto mong makatanggap ng notifications whenever I upload a new video. Follow me on my social media accounts, Instagram and Twitter, @Trixia Gloritz. Ilalagay ko dyan. And ilalagay ko rin siya sa description box below. Comment down below kung may video suggestions kayo or kung may gusto kayong ipagawa sa akin kasi alam nyo, wala na akong ibang maisip na content. So, yeah. Appreciate ko yun kung magko-comment kayo. I'll see you guys in my next one. Always remember, if you can dream it, you can do it. Bye. Bye. It's a bloodshot. Bye.